Yo, what's up? Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome back again sa ating panibagong video. At for today's video pala ay nandito pala tayo ngayon sa may Bolinao, Pangasinan, dito sa may Enchanted Cave o yung isa sa pinakasikat na resort na cave dito sa Bolinao. At ang Enchanted Cave pala ay meron siyang paliguan din katulad ng swimming pool. Meron siyang kiddie pool at adult pool na sa halagang 250 pesos ay pwede na kayong maligo dito. Siyempre yung pinaka-main kasi na pinagmamalaki ng Enchanted Cave ay yung kanilang cave. So yun ang pupuntahan natin mamaya para maipakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda yung Enchanted Cave na to. Ito pala yung entrance kung saan papunta tayo ngayon dun sa may adult pool, kiddie pool at dun sa pinaka cave. Ito yung madadaanan natin. At shout out pala kila boss. Ito makikita nyo kung gaano kaganda yung view dito, na yung mga bato dito ay sobrang napakaganda. Ganito kaganda yung view dito. Alright mga kalabarkada, no? At unahan nating pupuntahan ay ang cave. Bali kailangan nating magsuot nito safety helmet. Tapos siyempre naka life vest dapat tayo. May mga paniki din sana dyan. Para sa safety, ganun sila ka safety. Ganun sila ka stricto sa mga safety ng mga turista o sa mga nagpupunta dito. Walang flashlight tong helmet natin na. Dapat, ba't nauna ba kayo? Napaka-dilim sa loob. Sinita? Ako. Wala si Kasha yung helmet. Gandang gabi po, kanyo ah. Madilim na dyan. Diliman. O dahan-dahan kayo, bang may ining ka mo ah, kumawak kayo milay. Sikay. Si Ina. Wala at man, tug yata si Milay ah. Sila lang ba? Ay, anay? May ilaw pala ka. Ito yung isang pinakamahirap dito na pag pumasok ka dito sa cave ay talaga napaka-kipot ng daan. At talagang kailangan mong humawak dito sa grills nila dito. At sa lahat ng magpupunta dito ay ingat-ingat lang po tayo dahil napakadulas din po ng semento yung hagdan dahil nga sa gawa nung yung iba kasing galing na dito ay naliligo. Gandang gabi po. Yung mga slippers po, tagal na lang po. Yung magiging cleaning time natin, 120 to 140. At pagdating natin pala dito sa loob ay mayroon tayong mga guide dito. Sila sir. Ito na pala yung paliguan dito sa cave. Shout out po. Kung makikita nyo yung mga naliligo ngayon ay nakasuot lahat sila ng safety vest para iwas sa disgrasya. Tama po ba yan? Shout out po. Gandong po kasama po yung mga bata po. Mga bata po na yan, mga kasama ha, kasi po malalim yan. Yo, kung makikita nyo mga kalabarkada, no, grabe napakalinaw.
ng tubig na pinagliliguan dito sa may cave. So ito yung pinagmamalaki ng Enchanted Cave na pwede kang maligo dito sa loob ng kuweba o yung cave. Sa halagang 250 pesos ay pwede ka nang maligo dito at mai-enjoy mo talaga yung entrance mo at napakasulit na hindi ka na malulugi doon. Guys. Hey guys. At yan yung isang dahilan kung bakit na talagang dinarayo ng mga taga-ibang lugar ang Enchanted Cave na to. Dahil sa sobrang ganda nga naman talaga ng tubig, napakalamig ng tubig at tamang-tama para sa summer. At talagang yung tubig dyan, tubig tabang po yan, hindi po yan tubig alat. Tubig tabang po yan. At yun isang dahilan kaya pinuntahan natin tong Enchanted Cave na to. So siguro ang isusunod na naman natin ay yung swimming pool dun sa may taas. Kung paano sila nakapagtayo ng swimming pool dito sa kung tawagin sa amin ay Pupurod. Alright. Yun o, yung cross view deck. Ay, oo. Doon pala yan sa dulo. Oh, ito. Mag-add lang po kayo ng 50 pesos pag-akit kayo sa mismong cross po. Tutok-tok na yan? Yes po. Ay, gusto ko doon. Halika. Salamat. Thank you. Madaanan na natin to. Tapos na dito. Tapos adult pool. Sakto na yan sir, kakanan po. Ma'am, yung daan po nito, dito lang din po. May daan dito sir, may daan po doon sa may cave, doon sa may wishing. Ay, mayroon din to. Opo, pero mas malapit na po siya. Mas malapit lang dito. Sitawa kay Bangkay. Ano mo katama? Tama. Tapos mo katama lamang ito. Pwede rin pong pumunta dito. Sa labas yan sir, yung enchanted, yung tree house. Ay, yun. Pero pwedeng pumunta. Opo, pwede po, sa may, ang daan yan sa may adult pool po. Okay. Sige po. Tara, pasyan tayo. Dito po yung daan. Yan po ang daan. Sa may adult pool po. May Labo. Labo ng camera na. Nag-moist. Ayun. Alright. At ang susunod pala natin na pupuntahan ay yung view deck. So, madadaanan din pala natin yung swimming pool, yung adult na swimming pool. Andun na pala sila ang Kayong, mga kasama natin. At kasama natin si Miss. Mag-hiking kami. Hello guys, come to my vlog. Welcome to my vlog. Ako muna. Ngayon, ako may hawak ng camera and para punta tayo, bababa tayo, napaka-hassle dito. Let's go! Ay! Napakaganda ng Enchanted Cave na to dahil hindi lang sa pag swimming o pag liligo ang pwede mong gawin dito, dahil meron din dito yung mga rock formation na habang namamasyal ka ay maa-amaze ka sa ganda ng mga rock formation dito. Habang naglalakad ka papunta sa may view deck, nakikita mo yung view dito sa may Enchanted Cave na napaka unique na mga rock formation dito. Kasama ko pala si Milay. Kasama namin si Milay. At ito pala yung adult swimming pool. Madadaanan na natin. Dito na.
Ang lalim pala ng adult swimming pool na to ay ang pinakamalalim ay 7 feet. Doon dati may 3 feet. Ayun, may 3 feet din pala doon. Mas mababaw. 3 feet. Shout out pala kay Kuya, watcher sa swimming pool. Ay, sure po. Shout out ka naman, Kuya. At isa pala yung pinaka maganda dito sa Enchanted Cave, no? Ang lalaki ng mga bahay ng manok nila dito. Manok! Manok ako! John 16, for God so loved the world that He gave His one son. Na talaga namang itong Enchanted Cave na to ay talagang dinevelop talaga nila ng dinevelop nila ng maigi para maging isa sa pinakasikat na tourist spot dito sa Bolinao, Pangasinan. So nandito pala tayo sa between Ilog Malino at Patar. So nandito tayo sa boundary. Ito pala yung view deck. Oh, mararating na pala natin yung view deck, no? Na parang katulad din sa may Patar na mayroon siyang parola. So ito parang ang nakita ko dito parang kung sa mahal na araw pala is parang Station of the Cross. Kasi may mga kwansa eh. Ayan oh. Romans 15 verse 13. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him. No, di ba? Ito nga pala kasi malapit na yung mahal na araw. Siyempre nalalapit na yung mga bakasyon. Pwede nyo ito idagdag sa listahan nyo na pupuntahan nyo pagbabakasyonan kasama ang buong pamilya itong Enchanted Cave. Andito na pala tayo sa cross pala to. Wow, grabe ang ganda. So talagang nakadesign ko para sa parang Station of the Cross, no be? Kasi grabe oh. Malaki. Ang taas. Napakalaki. At grabe, sulit na sulit, ang ganda. Narating natin yung cross. Grabe, napakaganda. Hindi, nakita namin pumunta kami ng ano. Pag umakyat, mayroon na tayo. Pwede mo umakyat sa taas? May bayad ka? Magkano po? 50. 50? 50 pesos. Ah, uwi na tayo. Pagbaba po sir, kanan. Salamat kayo sir ah. Salamat kayo sir. Kanan. Ay, ikaw yung nagkukon dito sir? Ah, Pagbaba kanan. Pagkatapos pagbaba po doon, titingin po kayo sa kaliwa, nandun yung adult pool. Paano pag yung papunta sa Parking. Oh. Mayroon po kayo, pag nandun po kayo sa tapat ng swimming pool, makikita yung tulay na kaharap pababa po, yun ang shortcut papunta sa Ayun, parking yun. area. Salamat sir ah. Peace bomb tayo dyan. Salamat. Alright, next ay sa tree house naman tayo. Na-miss talaga ako dito sa laki ng balete na to. Oh. Parang sarap gawing bonsai. Tanungin nga natin yung misis ko. Kaya mo pa be? Parang maboburn ang fats ko dito ah. Dapat pala gumagala tayo lagi. May pambayad ka? Ah? May pambayad ka?
Utang muna. Credit muna natin, utang muna natin kay YouTube. Buti sana kung pwedeng utang dito. Oh. Tindera nyo, gumagala, hindi nakapagtinda. Baka may ayama. Pero grabe yung mga taklubo. Dito pala nila nakuha, oh. Yung mga puzzle na taklubo. Ano nga ba yan? Puzzle yan? Akala ko ano siya. Hindi, puzzle yan, be. Be. Ha? Alright. Wala tayo pa. Ay, te. Tree house. Let's go. Sige po. Sir, salamat sana. Ah. Let's go to the tree house. Tree house. Ti, ano itaba? Ay. Tawag. Hindi pwede sila nanay dito. Ay, wala ah. Bala, magwa kami ni Papang ite. Baka baw kayo ite. Ito, narating na po natin yung tree house. Hindi naman tree to eh, cemento house to. And nga, tree house. Ano nakalagay? Oo nga, tree house na. Tatlong house, ba't isa lang? Asan yung ano, camera? Tree house. Babayaran mo lang dyan. Wow. Ganda. Kaka-amaze yung view. Nakaka-relax. Napakagaling talaga ng nag-develop dito sa Enchanted Cave na to, no? Naisip nila yung ganito tree house na isa sa mapupuntahan mo dito para lalong ma-relax ka. Siyempre pag nagbabakasyon ka kasi, siyempre pag isipin mo bakasyon, ibig sabihin time to relax, di ba? Kaya napaka talino ng gumawa dito sa tree house na to. Kasi tingnan nyo naman kung gaano ka lalim to. Pero siyempre hindi ka naman matatakot dyan dahil mababaling yung attention mo sa ganda ng view na makikita mo dito sa tree house. Enchanted Cave. Magkano yung cottage nga? Ang rate ng kiddie pool po sa atin is 200 to 600 po yung cottage sa kiddie pool. Tapos sa adult pool naman po, 300 to 500. 300 to 500. Yes po. Pero dito sa kiddie pool, 200 200 to to 600. 600. Opo. Kaya na po yung mamimili ng ng cottage din. Ay, kayo nang mamimili. Opo. Tapos yung ano, yun lang po. Yun. Yung naliwanagan tayo. Tapos, ang kwan nito sir, dun sa pagliligo dun sa cave, mga ilang oras po yan? Kung may pila po tayo, 30 minutes lang po sa cave natin. Ay, kung may pila, 30 minutes siya. Yes Pero po. pag walang pila, Pero pag mga wala naman pong pila, kahit only po doon.
Kahit Kahit one day hanggang pa alas 5. maghapon. Yes po. O di pwede pa kaming bumalik. Yes po, pwede pa kayo ulit kung may slot pa po ng maga. Pero ang slot po natin ngayon is nasa 2 plus na po. Ah, kaya Yes wala po, na. bakit po? Miko, oh sabi na eh. Kuya, Miko daw pangalan ng Edwin po yung pangalan niya. mo yun eh. Hantingin po natin si Sir Miko. Sir Borbs. Shout out. So yun na mga kalabarkada na. Bali nalaman natin sa kanila sir yung about sa entrance, sa cottage at kung ilang oras yung pag-stay dito sa Enchanted Cave. So yung 250 ay with swimming. Yes po. Yung 200 walang swimming. Yes po. Viewing lang po. Tapos ikaw na yung mamimili ng cottage mo kasi dalawang kategory yon sa kiddie at sa adult. Atod po. Pero depende yung pagliligo pala sa Enchanted Cave. Dahil kung maraming kasing nakapila, isang 30 minutes lang daw. Pero pag walang pila, Anday naman po. kahit maghapon ka. Kaya Ayun. ng katawan mo mag-apon. Uy. 30 minutes, kaya na yun sir. Hindi na pwede. Sa bagay. Kasi sobrang lamig po kasi. Yun, relax na relax tayo. Sarap magduyan dito. Madalim. Halos hindi ko nakita. Time to relax. Time to go slow. Maupo ka lang. Hayaan mo ang tindahan. No benta. No benta. No benta today. No benta. Okay lang, at least nakapag-relax tayo. Kasi bakbakan na naman after this. Ay, meron pa pala doon sa taas. Oh, cottage yun? Cottage yun. Ay, cottage yun? Mm. Relax muna tayo. Siguro dito na siguro matatapos ang ating vlog. Pero bago tayo magtapos ay shout out muna kay Charlie Abihero at kay Sir Pauli Gaspi. Ayun, alright mga kalabarkada, no? So see you po sa next vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa panonood about dito sa Enchanted Cave dito sa Patar, Bulinaw, Pangasinan. Alright, see you po sa next vlog natin. At ako'y matutulog muna.